Tineras, ang nararamdaman ko na yan. Diyan pa si Zombie Apocalypse. So, babalik ulit si Rick sa magandang Lunes tsaka sa mga subscriber ko na dadagdagan pa. So, kung dyan, bahala ka na dyan. Medyo may konting sounds. So, itutuloy natin itong project natin. Pupulwid natin. Yan, pupulwid. Camera ko si Cook. Pupulwid natin to. Tsaka itong isa, ipupulwid na natin. Tapos, medyo dadagdagan natin ng reinforcement itong ating swing arm. Bali, lahat yan, all yung custom. Ang hindi lang dyan, yung gulong, yung shock, tsaka yung pinakakabitan ng RS, yung number, tapos engine. Tapos, i-grind din natin. Yung muna ang halin natin for date. Pero pinag-iisipan ko talaga kung ako na lang magpipintura. O papapinturahan natin. Kasi, hindi ko pa natatry yung samurai paint ang plano ko gamitin dito. Tsaka yung parilya, tutuloy ko rin mamaya yan. Bali mangyayari dyan, dalawang vlog, 2 in 1. So, tutuloy na natin ito, i-grind natin. Kasi, tapos to, lalagyan, bibila natin. May bibili pa ba nito? Para dito, lock? Meron. Meron pa? Ano size? Oversized din. Oversized din? Ayan, tapos lalagyan natin ito dito. Ayan. Bali, konti na lang. Gagawin natin takip. Itong ating fuel tank. Ayan. Ayan. Itakip pa rito bali yan. Ayan. Dito nga. So, ayan. Tsaka, shoutout pala sa mga nagsusubscribe. Maraming salamat. Tsaka maya tayo magkwentuhan. Sisimulan muna natin. Medyo marami tayong project na gagawin ngayon. So, tara na!
So guys, nagbabalik ulit si Rick. Welcome to my channel again. So bali, ayan na. Bumili na tayo ng mga parts ng ating pang BMX. Ayan. So ayan na, bumili tayo ng bagong pang disc brake. Manivela. Tapos clutch brake. Yata tawag dito. Tingnan din natin preno o convert natin. Bumili tayo pa ng bagong tawag dito. Stem. Tapos Seat clamp. seat clamp. Tapos bearing sa unahan, sa quick throttle, kasi yung mga ibang parts niya, chain cover, ayan. Tapos yung gulong natin, kasi yung gulong natin, ayan, binilan din natin, tubeless na yan. Ayan, shoutout sa'yo Makmak, tagal mong magkabit ng gulong, ayan. Bani tubeless na yan. Just go back.
So, tapos, assemble muna natin. Hindi muna natin siya pwedeng pinturahan kasi para malaman natin kung ano yung magiging depekto. Kasi mahirap na papinturahan natin. Tapos, biglang may masisira siya. Napaka sakit. Kasi weldingin mo uli bago pintura eh. So, kailangan matesting muna natin para makita natin yung magiging problema. Kasi, hindi pa natin masasabi na hindi natin masasabi kung ano yung matatanggal na hinang. Kaya hindi ko naman sinasabi kasi na perfect yan. Siyempre gusto ko muna masubukan kasi sa body wala tayong problema dyan. Dito ako nag-aalala sa monoshock. Baka may mga kasi hindi pa natin alam kung ano magiging play nyo eh. So, tsaka maraming salamat pa sa nagsusubscribe. Bali na kami 881. Tapos yung pasahin natin. Tsaka pag manonood kayo ng YouTube channel ko, subscribe nyo na rin, tapos share nyo na rin. So, bali, sisimulan ko na, assemble na natin. Tsaka iduduktong pala yung nakaraan ng dinagrind namin to. O, titignan kung pwede duktong, o ito na kagad. So, simulan natin.
What we do here is go back.
So, bali guys, nagbabalik ulit tayo ni Jimmy. Region 5 tayo, bali. Ngayon na si mekaniko natin, si Mark. Kasi ito yung ginawa ko lang tambucho kanina. Medyo narinig namin yung tunog. Medyo may kalutungan din. Ano to, pinopia ko lang yung tambucho na siya. Kali hindi pa malinis yan. Nilinis pa bukas. So, ito na yung itsura ng gulong natin. Tubeless yan. Malabela. Yan. Disc brake. Bali, ano ba size ng gulong na ba? Size ng gulong ay ayan, 60, 60, 60, 90, 17. Yung harapan ko ay 50, 100, 17. Yan. Stainless yung ginawa natin sa tambucho natin. Yan. Pakikita niya. Tapos ito yung chassis, gas tank, sinupuan. Tapos papalitan natin panibagong stem na tatawag dito. Yan. Tapos konti na lang, pero hindi mo natin pwedeng piturahan yan hanggat di na totally na full condition yung makina kasi mayroon magpapintura pagka hindi ano. Dahil plano ko dito sa chassis nito, handstand na gagamitin natin. Papipitura ko na handstand, kaya ito na lang gagamitin namin yung sample ng samurai paint. Maraming salamat pala sa mga subscriber na dadagdagan pa. Medyo nanlalatalan tayo dahil hindi natin napandar natin pero nakakasabik yung tunog. So, paano yan? Bukas na lang tayo magkita-kita. Ewan ko, anong part na to? Bukas na lang! See you again.